guys, manguhuli ako ngayon ng ng hipon. Mamamana ko dito yung ulang. Tara. Mamana ako ng ulang dito ngayon sa swimming pools dito sa amin. Isang magandang swimming pool dito. Drangkalan Falls. Ayan. So, dito sa ilalim maraming malalaking ulang dito. Sana makachamba tayo. Tara, sisid tayo. Hindi ako bulubog kasi hindi ako nakapagdala ng weights. Ang hirap sumisid pa ilalim. Lalim po naman. Yan yung falls dito sa amin, Drangkalan Falls. Marami sanang ulang silalim kaso may ilap.